Dahil sa kaliwat kanang lindol sa bansa, nakaimbento ang mga guro at mag-aaral ng Kidako Integrated School sa Daraga Albay ng protective headgear. Kakaiba ito dahil gawa ito sa bunot ng niyog at mga basahan o ang ipinagmamalaki nilang coconut husk helmet at rag protective headgear. Mabisa umano itong panangga o proteksyon sakali man tumama ang nasabing kalamidad sa lalawigan. So nakita namin na isang study sa International Journal of Engineering Research na ginagamit siya na material na pangdagdag protection sa hard hat. So naisip namin na, uy, napakadami nito sa Kidako and perfect ito kasi yung mga estudyante mismo namin talagang nakikita lang yan na nahuhulog. So this time, binibigyan daan siya na baka nga maging dagdag na hanap buhay sa mga nagkukopra dito sa Kidako Integrated School po. May kalumaan na rin ang mga silid-aralan sa naturang paaralan. Kaya para sa mga guro, mas mabuti na ang palaging handa kaysa may masayang na buhay lalo na ang buhay ng kanilang mag-aaral. Sabi nga ng aming school head na ano kaya yung magandang paraan na gawin natin para kung sakaling may tumamang isang malakas na lindol, maging ligtas yung ating paaralan. Especially po ang aming mga silid paaralan po ay hindi talaga ligtas kung sakali pong may tumama na malakas na lindol. So, sa mga pag-uusap po na naganap or nagginawa, especially po ng aming school head, kaya po naging makatotohanan itong isang activity po na ito. Hindi naman daw nila ito orihinal na ideya, pero ang paaralan anya nila ang pinakaunang nagtampok nito sa buong lalawigan ng Albay. Ngayon, a way forward namin, bawat bata sa ilalim ng kanilang upuan ay mayroong Coco Hard Hat na if ever man magkaroon ng di inaasahang lindol dito sa area natin na malakas, automatic, meron silang access for safety. Taong 2018, isang biker din ang gumamit ng coconut husk helmet na naging viral noon sa social media. Patunay lamang ang mga imbensyong ito ng pagiging malikhain ng mga Pilipino. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Mel Moral.